Good morning guys. Ngayong araw pala kukunin natin yung pupunta tayo sa clinic. Kukunin natin yung result ng medical naming mag-asawa. Pagkatapos nun kukunin ko na yung pupunta tayo sa palengke, bibili ng ulam. Bali sabi nga pala ng doktor sa amin, 2 to 3 days daw pwede nang pick upin, pero ngayon almost 1 week na, 7 days na, 8 days na pala. Kaya pupuntahan ko, baka mamaya pinorward na nila sa company namin. So ayun guys, diretso lang tayo at kakaliwa tayo dyan. Pagkaliwa natin, kanan naman tayo ulit doon, papunta doon sa clinic. Pero dyan sa pagkaliwa natin medyo malapit na yung palengke nila dyan. Bandaron, kaliwa tayo, bandaron. Ay, kanan pala, kanan. So ito, kanan na tayo guys. Bali, dire-diretso na lang to. Dito nga pala yung yung sports complex nila. Dyan sa may bandang kaliwa ko. Dyan na rin yung nila, yung nito, police station. Bandang dyan, diretso ko lang dyan sa kaliwa ko. Diretso lang tayo guys. Medyo maluwag yung daanan ngayon dito. Dati kasi ay halos araw-araw napaka-traffic dito eh. Ayun na guys, yung police station nila diyan sa bandaran, kaliwa ko. Pero kakanan tayo dito kasi may ginagawang kalsada dyan sa diretso niya. Pero yung tumbok noon, yun na yung clinic. Ito, kaliwa na tayo dito. Umikot lang tayo guys. Ayun, diretso na. Yan, ito na tayo guys. Paparking lang tayo. Excuse me. So ayun, nandito na tayo. Kunti lang ang pila dito guys. Buti naman, natsambahan natin ang pila. Hindi gaanong marami. Guys, nakuha na natin. Lista tayo. Bali, pupunta muna tayo sa bayan. Punta muna tayong palengke. Bibili tayo ng ulam. Makulimlim na naman ang panahon guys. Nung first time ko dito guys, hindi ko alam kung saan ako magpaparking, kung saan ako nagpaparking dito. Hindi ko alam na may mga pala dito. Marami palang nahuhuli dito. Buti na lang hindi ako nahuli. Natowing yung motor ko. Kakalito men. Ang dami kasing exit tsaka entrance dito guys. Kaya di ko alam kung saan ako papasok dito. Bali, dyan nga pala sa kaliwa ko yan yung sports complex nila, Marikina Sports Complex. Sa likod na yan, yung kaliwa ko yan. Pasok tayo dito. Ay, mali pala, mali. Hindi tayo pwede dito. Doon tayo sa bandaron. Tara. Marok na madam? Sariwa ko eh, 160. Ha? Sariwa yun, 150 cheaper. 150, 160 yun? Sariwa ba yun? Oo, sariwa.
Dito tayo sa sariwa. 1 kilo. 50 kilo. Kaso maliliit, no? Dito na lang. Yung malalaki, 1 kilo. Puro malalaki lang. Ano ba lang? Pang barbecue kasi to eh. Yung madam, leg mo, magkano yon? Ganun din. 150? Ganyan. Sa kilo lang ba? Oo. Tapos, egg. Tapos tong leg niya, madam. Ito na, baka sobra na. 125. 150. 305. Ha? 300 mo na. Okay. Pipino mo. Bawalin na lang yung mga tabak natin. Bonito nila. Sana ko kay Tulio. Guys, bali ito na lang muna yung nabibili natin ngayon. Walang pera, walang budget. Kaya tipid muna, dito lang. Uwi na tayo. Saan tayo bumili? Ilulutuin na natin. Ayan na, malapit na tayo dito sa amin. Luto muna tayo, guys. So, ayan, nandito na tayo. Prepare lang tayo ng lulutuin natin mamaya. So, ayun guys, nandito na tayo. Pabili tayo ng ulam. Bali, ang nabili lang natin yung liig ng manok, tapos paa ng manok din. Tapos bumili na rin tayo ng pipino. Ito nga pala, oh. So mamaya na lang, update na lang tayo mamaya. Luluto muna ako. So ayun guys, tapos na tayong nagluto. Bali ang niluto ko, 2 putahe. Nagprito ako ng konti, tapos mas marami yung adobo. Ito yun, adobo. Saka prito na konti. So ayun, hanggang dito na lang. Sa susunod na video ulit. Bye bye.